Emma, pawis mo oh. Be, Andres, apa yung nakakuha ni Jerry Toy? Kumaray ko, si tagkadwa. Ukis ti sabanan, mapagsamantala talaga ato nga palanit ka eh. Hay naku, di man lang mapunasan ni Kuya Andres tong motor niya. Parehas silang di naliligo. Emma? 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 Bakit ate? Si kuya mo, nasaan? Nagmamadaling lumabas kanina ate. Bakit? Saan daw siya pupunta? Di ko lang alam tinanong mo sana siya. Ulitin mo ang sinabi mo, Emma? Wala, may sinabi ba ako ate? Mayos ka, Di ka pa ba tapos dyan? Kakasimula ko pa lang naman ate. Ang bagal mo talaga kumilo. Ate, hindi ako robot. Bakit? Sinabi ko bang robot ka? Hindi ate. Oh, hindi naman pala. Ikaw namumuro ka na sa akin, ha? Anong puro ate? 9, 8 o 7? Ukis ti sabanan. Diyan ka na nga, pare-pareho na kayo. Sinong kapareho ko ate? Kapareho mo yung asong gala. Wisit. Di na talaga nagbago si ate, tigri pa rin. Ano ba yan? Andres, nagpintas gamit ni Pangasinan. Talaga ba? Bagpay ka, nakapanipang kasinanan siya, madipay. Apa yung amin nga madi ka mapan? Kadam ni bakit mo kayo nagido nga ubeng? Kahit ko ako mga bak, kaso ako magkwartak. Kipagurnungam ngamin manulang mi ti pamasahe ti mapandi jay. So, unag lang ay gatas tubing ko na, ay sagpasyar. Kita mo na ito silpong ko na perdi pa yan. Dula amin, kuripot ka lang ako nam. Nang ako ripot ba, ay pagpasyar ko, ito ko lang tubing ko na. Iiso ginggana dito'y kalat ng Road Victorian, nukasta. Ayos lang nga di ba? Basta kaninahin ko nga kadwa yung pamilya. Masayak dyan. Sa bagay, adama lati tamam. Nabayag ng tatama kong bak. Ukis, tisabam nga talaga. Tamalat na di balay yun. Ano ka, di balay? Naradya balay, bakunda lang no ka. Always meet Andres. Tsaka awan meet maramid. Kung taray-taray ka, tada maramid mo. Nagbisit na katawam. Ukis tisabam. Aramay din man tatao na muryutin. Ay, nakakapagod naman. Saan ba kasi pumunta si Kuya Andres tanghali na? Nih, niman saja ah. Hay Emma, sipag mo naman. Siyempre naman, JR. Nakakahiya kasi kay Kuya Andres. Bakit ka mahiya sa kanya? Wala namang hiya si Andres. Ay, wag naman ganun, JR. Kahit ganun si Kuya Andres, mabait at masipag yun. Sa bagay, tama ka. Pero may araw din na buwang yun. Tama ka, JR. Pansin ko din minsan. Ha? Ha, ha, ha. Emma, ano? Wala pa ba si kuya mo? Wala pa naman ate. Visit. Aldaw man na nawampay ta animal. Mander, baka ganyan mo na ni baka dyan. Inom nga bagbagam. Kapay nga darati ka. Kahit ko lang makita ni Emma, Commander. Kaya't lang makita. Kagawidan. Ako mabro na ating ko no dati katungtong na. Kung mabalin ko mo siya natulungan, tama di marigatan. Eh di wow. Bilisan mo dyan, Emma. Tulungan mo ako sa ginagawa ko sa loob. Saglit na lang to ate. Kung Commander, siyak bahala. Shock bahala. Di ka na yung umasasidikin natin ko. Baka mapulagitam di mantika. Punay ka mo kanya akong Commander. Emma, bilisan mo dyan ha. Opo ate. O sige. Hoy, si Kaj, baga ka. Ang sungit talaga ng ate mo, Emma. Ay, sinabi mo pa, JR. Ganyan talaga yung ate kong yan. Buti ka, hindi mo katulad sa ate mo. Ay, hindi Ibang-iba ako yung ate ko. Kaya nga, Emma, ang ganda mo, tapos masipag ka pa. Emma, gusto mo tulungan na kita dyan? Di ba nakakaya sa'yo, JR? Ano ka ba, Emma? Wala yun. Basta ikaw, nanginginig pa. Uy, sana all!
Guli ka man ba? Naghahanap si Tony Balayaw. Awan nga Lord Andres, masaduta agluto. Ay, kala ka may nagluto. Sa itaman lang na, gawin lang na. Sika nga Andres, ano ti si Danyo? Kung naimas dardarubo. Ano nga dardarubo Andres? Dardarubo lang, din pa yan mo. Dinadaraan, adobo, o di dardarubo. Isag. Apay, dati kas di nga luto Andres. Apay, wangkit din. Ata ka, di kan kami nagluto. Sige, di takan bak. Mabisina ko. Mabalin makipangan Andres. Hay, maday. Basi natin si Damay. Sa Karajanema. Baka mabusanak pa si Daan. Ay, Arjini M Andres. Ibagbagak pa lang ba? Kugtarang katanlay. Sumurtak di balay Andres. Pinagkulit ka na yan. Patigbalin ko na nagaruday. Hindi ka nga madanagan Andres, diyan makipangan ka niya yun. Weh. Kahit ko lang makita ni Emma nga best friend ko. Best friend ko. Kabisado kang bak. Sige, yung tagaruday. Oo, imbaga ma. Madi ka nga mikipangpangan di balay. Win ka di, madanagan ka launay. Bagbagat lang ba? Sige, yung tagaruday. Ayos ah. Sana all. Emma, pawis mo. Be, Andres, apa yung nakakuha ni Jerry Toy? Kumaray ko. Si tagkadwa. Ukis ti sabanan, mapagsamantala talaga ato nga palanit ka eh. Babay, silselos ka. Di ba best friend kailangan na yun? Win Andres. O, pay kasta kang arti ni GR. Taan, kabisina ko. Uy, sana all! Hoy, Jer, apa yung nakakuha ni Toy? Napisikaan niya ako kami dito. Sana all. Emma, tayo pagpunas oh. Sige, JR. Emma. Aba, bebam sudot itan. Uy, sana all!